inyong bagong recipe at ito ay ang how to make pizza bread. Okay, so ihanda na natin ang mga kakailanganing ingredients. Kailangan natin ng loaf bread, kailangan natin ng butter. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand ng butter. Ham, pwedeng cook or yung uncooked na ham. Hotdog, kailangan din natin ng tomato sauce. Onion, pwede kayong gumamit ng puti o yung pula na onion. Cheese, kailangan natin din ng cheese. Depende po kung anong gusto niyong klaseng cheese. Kailangan din natin ng pineapple tidbits. Okay, so lulutuin muna natin yung hotdog, yung ham, slice, and then lutuin din yung onion. Okay, so hihiwain na natin ang ating onion. So ang gusto kong shape ng ating onion is pabilog siya. Okay, so hiwain lang siya. Ready na ang ating onion. So, iluluto na lang siya. Okay, luto na ang ating onion. Ang susunod na gagawin is i-slice naman natin ang nalutong ham. Sa paghiwa ng ating ham, depende po sa inyong gustong hugis. Pwedeng julienne style, cubes, ay depende po sa inyo. Hihiwain naman natin ang nalutong hotdog. Dito, depende din kung anong gusto nyong hugis o hiwa ng ating hotdog. Pag-bake. Tapos, i-arrange natin yung tinapay sa ating pan. Pagkasyahin ang 8 tinapay para the more the merrier. Okay, so arrange lang siya. Okay mga kabebes, ang susunod na gagawin is lalagyan natin ng butter yung top ng bread. Konting butter lang, ibabrush lang natin siya. Nalagyan na natin lahat at ngayon ay lalagyan naman natin siya ng 1 kutsaritang tomato sauce.
So, ganyan lang po yung ginagawa ko. Tapos maya i-spread po natin siya. Yung sakto lang yung ilagay natin, pero pwede din naman dagdagan kung gusto ninyo. Okay, so, okay na. So, i-spread na natin. Okay, so pagkatapos malagyan ng tomato sauce, ilalagay na natin ang ating quickmelt grated cheese. So, depende din sa inyo kung gusto niyo ng maraming cheese. So, yung konti lang. Pero dito, pinagtasa lang yung ilalagay natin. Okay, so, okay na. Lalagyan naman natin siya ng hotdog. Yung na-slice na natin na hotdog. So, ganyan po yung shape ng ating hotdog. So, lalagyan natin siya ng 2 o 4 na peraso, 3 o 4 na peraso. Okay, so nalagyan na natin. Ang susunod na ilalagay natin ay ang slice na ham. Pareho din doon sa ating hotdog, 3 o 4 na peraso. Pero kung marami kayong ham, pwede din ninyong dagdagan ang ham. Okay, so lagyan naman natin siya ng pineapple tidbits. Mga 2 peraso yung nilalagay ko dito sa isang tinapay. Okay, so lagay-lagay lang yan. So after malagyan, lalagyan natin siya ng onion. Depende kung gaano kadaming onion ang gusto nyo ilagay. Okay, so okay na. Nalagay na natin lahat ng ingredients. So, i-prepare naman natin yung ating oven. I-preheat natin siya ng 200 degrees Celsius. Tapos, i-bake natin siya ng 30 minutes. Kung meron kayong oven toaster, pwede din yung gamitin yon sa paggawa ng pizza bread. Okay, so okay na yung ating pizza bread. Naluto na siya. Tadaan! Yan. Wow, ang sarap. So dito, yung pizza bread natin, pagkatapos maluto or ma-bake, isa-serve natin siya ng mainit. Kasi hindi maganda kapag malamig, hindi siya masarap. Okay, so dito na nagtatapos ang ating paggawa ng pizza bread at sana nagustuhan nyo ang video na ito. Don't forget